Okay, next question coming from Prince James Siyoson. Shout out kay Prince James Siyoson. Hello po, Coach Karl. Tanong ko lang po kung paano po ba maging effective upline at kung paano po yung dapat tandaan pag upline ka na po. So magandang question to coming from Prince James. Salamat sa tanong mo. Paano ba maging effective na upline? Masyadong broad ito at marami akong pwedeng isagot, pero ang pumapasok lang sa isip ko is kung ano lang yung pinakang pumapasok sa isip ko, yun ang isasagot ko sa'yo. Para maging isang effective ka na upline, unang-una sa lahat, kailangan tama yung attitude mo. Pag sinabi kasing upline, position. Okay, position sa genealogy, di ba? Ikaw yung nasa taas, ikaw yung nauna. Pero instead na upline, palitan mo yung word ng leader. Okay, paano maging effective na leader? Again, mahabang topic yan at hindi ko yan kayang i-cover sa isang video lang. Pero ang pinakang mag-isasagot ko sa'yo is ang pagiging leader is hindi siya position. Okay, hindi siya position, siya ay opportunity to grow. Opportunity yon. At the same time, leadership is service. So ibig sabihin, hindi siya boss na porket ikaw yung upline, porket ikaw yung leader, pag ikaw yung pagsisilbihan, ikaw yung susundin, ikaw yung pinakamagaling, ikaw yung tinitingala. Hindi ganun. Okay, ang totoong leader is yung nagsaserve. Wala akong pinopromote na any religion by saying this. Gusto ko lang kumuha. Kasi si Jesus Christ kasi yung pumapasok na sa isip ko kapag ka magaling na leader eh. Okay, magaling na leader. Kasi kung hindi magaling na leader si Jesus Christ, hindi dadami ang mga Kristiyano. Okay, so magaling siyang leader. Okay, from out of 12, di ba? From 12 people, from 12 disciples, 12 leaders niya, na-expand niya into billions na mga Kristiyano. So, siya yung ginagamit ko. And once again, hindi ako nagpo-promote ng religion. Yung character ni Jesus Christ, yun yung gusto ko sa pagiging leader. Hindi siya boss, di ba? Hindi siya boss. Kung ikaw ay isang Kristiyano, regardless kung kilala mo siya, Jesus Christ, hindi siya boss, hindi siya nag-aastang boss, hindi siya nag-aastang superior. Even though, according to Christianity, ay Diyos siya, di ba? Diyos siya. Pero hindi siya nag-aastang, dapat ako sundin mo, dapat special ako, pagsilbihan mo. Hindi ganun, di ba? Kabaliktaran yung ginawa niya, siya pa yung nag-serve. Isa sa mga pinakamagandang example ay yung ginawa niya nung hinugasan niya yung paa ng mga disipulo niya. Diyos yun, ha? Hindi lang bastang hari, hindi bastang presidente, hindi bastang boss, di ba? Diyos. Tapos ginawa niya yun. So, yun yung para sa akin. Para maging isa kang effective na upline is ganun. Kailangan tama yung attitude mo, tama yung mindset mo na leadership is service. Pagtulong sa mga tao mo yan. Okay? Mahirap ang responsibility ng isang leader, pero ang mga leaders ang nakakakuha ng pinakamalaking reward. Okay, yan yung palagi mong tatandaan. Sila yung nakakuha ng pinakamalaking reward. Kasi pansinin mo yung mga top earners, yung mga millionaires club, totoong mga leader, sila yung kumikita ng malaki. Sila may pinakang successful na organization, pinak-successful na buhay. Okay, so yun yung masasabi ko. And another is hindi lang basta mindset and attitude, syempre skills-wise. Kailangan, hindi ko alam kung may word na nag-exist na skills-wise, pero kailangan ay meron kang skills na may tuturo sa mga downlines mo para kumita, para makapagbenta, para makapag-recruit ng mga tao. Sa ganung paraan, nagiging kang isang effective na leader. Okay? So yun, I hope nasagot ko yung tanong mo, Prince James. So salamat ulit sa tanong mo. Next question coming from Jomar Masinaring. Okay, Jomar, magandang gabi, umaga at hapon, kung anong oras mo man pinapanood dito. Pwede ka ba mag-network kapag wala kang pera? Yung tamang-tama lang sa pang-pay-in, ano gagawin pag iniwan ka ng upline at yung downlines di bumabalik dahil yung upline ko nakita nila na deactive? Minsan kasi naisip ko na ang MLM para lang sa mga tao na may pera. Kung walang sapat na pera, di ka pwede mag-networking. Tama ba? Salamat, Coach. Okay? So, ilang tanong niya? Dalawa yung tanong niya. Alam ko, kundi ako nagkakamali, nagkausap kami na ni Jomar sa PM, tapos nilinaw ko sa kanya kung anong ibig niya sabihin sa tanong. Dito sa tanong na to, na yung sinabi niya na naisip ko MLM para lang sa mga tamay pera. So, hihimay-himayin natin itong mga questions na to. First, pwede ka ba mag-network kapag wala kang pera? Nag-start ako 2013, unang pay-in ko is parang reservation lang. Inutang ko pa sa tropa ko. Nagtatrabaho ako nun sa Jollibee. Inutang ko sa tropa ko 1K para lang ako makaposition. Tapos after nun, nung makuha ko yung sweldo ko sa Jollibee, nag-awol na ako. Okay, nag-awol na ako para lang ma-full payment yung aking pang-member. So after that, wala akong ipon, wala akong pera.
hindi ko alam kung saan ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Basic nang tinuturo sa amin, yung usually unethical strategies, misleading, spamming, ganyan, yung tinuturo sa amin nung mga time na yon. After pa noon, nung malaman nung ikalawa kong tatay na nag-networking ako tapos umalis ako sa trabaho, nagalit siya, sobrang galit na galit siya, tapos pinalayas niya ako. Isipin mo yan ha, wala akong pera, wala akong ipon, hindi ko lang kung saan ako pupunta, wala akong titirhan talaga ng mga time na yung pinalayas ako. Tapos pumunta ako sa, doon sa uplines ko na tropa ko din, kasi sila yung uplines ko, mga kaibigan ko. Kasi meron silang boarding house na tinitirhan. So sabi ko, itong dalawa kong tropa na to, supportado ng magulang, financially. Okay, ibig sabihin pinadadalhan ng magulang. So ang nasa isip ko, since upline ko sila, downline nila ako, responsibilidad nila ako, diba? So pumunta ako sa kanila para sila na yung bahala sa akin. Kasi nga wala, may pinalayas ako, wala akong pera, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pagdating ko doon, hindi ko alam kung bakit, pero sabay silang nagkaroon ng problema, yung nanay nung isa, nasasante sa trabaho, tapos yung nanay naman nung isa, hindi makapagpadala. Kasi parang alam ko, kung di ako nagkakamali, kinukulang rin ng panggastos niya. So, end up, ako pa yung sumuporta sa kanilang dalawa. Hindi ko naman alam kung paano ako gumawa ng paraan. Parang ginawa ko yata nun, parang nag-part-time ako sa simbahan namin, naglilinis ako dun, tumutulong ako para lang kumita ako, umutang ako, kung kani-kanino na pwede kong utangan para lang may pangkain kami everyday. Kami ha, hindi lang ako. Tapos binenta ko yung PSP ko. Actually, hindi ko PSP yun. PSP ng kapatid ko yun. Binenta ko. Halos maiyak-iyak ako nun. Kasi yun yung gadget na nagpapasaya sa akin. Kasi mahilig talaga ako sa gadgets. Mahilig ako sa PC games. Kaya yung MPC ako. Mahilig ako sa mga ganitong bagay. Even though hindi naman talaga kailangan. doon ako masaya eh. Diba? Doon ako masaya. Yun ang gusto ko eh. Mangiyak-iyak ako nun nung binenta ko yun. Kasi una-una sa, di sa akin. Ikalawa, may sentimental value na sa akin. Okay, yun yung kasama ko pag malungkot ako kasi naglalaro ako, nagpapasaya sa akin. Para lang may makain kami. Ngayon, pwede ka ba mag-network pag wala kang pera? Nasaan na ako ngayon? Okay, so ano yung point? Hindi yan about sa pera kung meron ka o wala. Kaya ka nga nag-network in the first place is kailangan mo kumita ng pera. Gusto mong kumita ng pera para mabili mo yung mga bagay na gusto mo at para makatulong ka sa mga taong gusto mong matulungan at para sa mga goals mo. Yun yung reason in the first place kung bakit ka nag-network. Okay, pero ang ibig sabihin kasi dito ni Jomar is yung panggalaw. O kailangan mo talaga ng panggalaw. Kung meron kang kung ikaw ay nasa sitwasyon na may stable job ka tapos gusto pero hindi sapat sa iyo, kumbaga hindi yan yung buhay na gusto mo, huwag mo muna i-give up yung trabaho mo para lang mag full-time sa business. Part-time mo lang yung negosyo. Tapos kapag kumikita ka na ng malaki sa negosyo mo, na consistently mas malaki sa kinikita mo sa trabaho mo consistently for 3 months straight, pwede ka na mag-decide kung aalis ka na o hindi. Ikaw ang bahala. So kung ikaw naman na nag-school, part-time mo lang. Okay, hindi mo kailangan ng support ng parents mo pagdating dyan. Kailangan talaga ng panggalaw sa kahit na anong negosyo. Pagdating sa networking, ano lang ba yung panggalaw mo? Pamasahe, pangkain mo, kung kakain ka sa labas. Usually, kung ikaw ay isang online marketer katulad ko, pag hindi naman ikaw yung nagbabayad ng bills sa bahay nyo, wala kang ginagastos. Kasi ako nagbabayad eh. Ako nagbabayad lahat. So yun yung panggalaw. Doon na pupunta yung panggalaw. Diba? Bayad sa bills, bayad sa pagkain, akong gumagastos sa, dito sa bahay. Kaya ka nga nag-network in the first place para ka kumita, para ka magkapera. So, it does not take money to make money. Hindi pera ang kailangan mo para kumita ng pera. Pwede kang kumita ng pera from scratch talaga, sa totoo lang. Especially kung nakasali ka na sa network, pwede kang kumita kahit di ka naglalabas ng pera. Paano? Mag-invite ka, magbenta ka offline. Mag-invite ka, magbenta ka sa mga kapitbahay mo, sa paligid mo. Kikita ka na dun eh. Di ba? So, ganun lang yun. Okay, next, yung tama lang sa pang-pain. Anong gagawin pag iniwan ka ng upline at yung downlines di na bumabalik dahil yung upline ko nakita nila na di inactive? Meron akong ginawang video regarding dito sa paano kung iniwan ka ng upline mo. So pwede niyo panoorin 'yon later on pagkatapos ko sagutin itong tanong na 'to. Sagutin ko na lang 'to mabilis na lang kasi meron na akong ginawang video detailed kung ano gagawin mo pag iniwan ka ng upline mo. So kapag iniwan ka ng upline mo, di ikaw magpaka-upline, di ba? Pag nag-network marketing ka kasi ang upline kasi katulad ng nabanggit ko doon sa video na ginawa ko, parang magulang 'yan. Hindi lahat tayo nabigyan ng mabuti, mapagmahal, mapag-arugang magulang. Hindi lahat tayo may magulang, di ba? Yung iba sa atin ampon, di ba? Yung iba sa atin nawala na maaga yung magulang, yung iba sa atin nasa ibang bansa
isa, yung magulang, yung iba sa atin, broken family, katulad ko. Yung iba sa atin, pinagmalupitan ng magulang. So, iba't iba eh. So, parang ganun yung upline. Kumbaga, napunta ka doon sa upline na yon, kumbaga, parang sa ano, sa parents, pinanganak ka, wala kang magagawa, yun ang binigay sa'yo eh. So, ang magagawa mo na lang is kung ano yung pwede mong gawin na makakatulong sa'yo para mag-improve ka sa buhay mo. Kung hindi talaga sila makatulong, halimbawa, parents mo talagang wala, hanap ka ng iba. Pwede ka naman makakita ng iba. Kamag-anak, pwede. Magulang ng kaibigan mo, pwede. Nabasa nyo na yung book na Rich Dad, Poor Dad. Ganun yung ginawa ni Robert Kiyosaki. Yung rich dad niya is tatay nung kaibigan niya. Yun yung minodel niya. Kasi yung rich dad niya, yung tatay nung kaibigan niya mayaman. Yung tatay niya kasi educated pero mahirap. Di ba? Mahirap sila. Tsaka poor mindset yung tatay niya. Kaya ang gusto niya mangyari, yumaman siya. So, ang pinakinggan niya, yung magulang nung, yung tatay nung kaibigan, yung best friend niya. Kasi yun yung mayaman eh. Okay, so, parang ganun din pagdating sa network. Kapag iniwan ka ng upline mo, magpaka-upline ka, humanap ka ng mas upline pa, or fastest and easiest way, hanap ka ng ibang upline. From, pwedeng sa company mo lang rin, pwedeng sa ibang company, marami naman dyan eh. Marami naman dyan mga deserved na upline talaga. Hindi na lang ako magpo-promote kung sino sila. Hanapin mo na lang sila. Marami ka naman makikita dito sa YouTube channel ko ng mga training na pwede, na tinuturo ng mga uplines. Yung iba, hindi tinuturo ng mga uplines. Mga ethical strategies, kompleto na. Nung time ko, yes, may upline ako and malaki na itulong sa akin ang upline ko pagdating sa personality development. Yung pinakamalaki na itulong sa akin ang upline ko. Pero pagdating sa skills, sobrang konti. Kulang na kulang. So that's why naghanap talaga ako, nag-research ako, nag-trial and error ako. Nung time ko na nagsisimula ako sa network marketing, walang ganito. Walang YouTube na ganito nagtuturo ethical, effective strategy, step by step, technical. Wala. Talagang trial and error. Kaya lahat ng mga natutunan ko, sabi ko, ang magiging bawi ko na lang kasi naging unethical networker ako dati. Kahit ano pang sorry ko sa mga taong nagawan ko ng mali, wala na eh. Nagawa ko na. Ang magiging bawi ko na lang is ganito. Yung mga videos ko na to para makatulong sa mga networkers na nandun sa posisyon ko noong nagsisimula pa lang ako. Kung ako, nagsimula ko na walang mga ganito, walang ethical nation, yung mga networkers ngayon, nagsisimula kayo, mayroon na kayong ganito. So yun yung bawi ko. Yun yung pagbabalik ko sa society, sa pagbayad ko sa mga maling nagawa ko, at the same time, pagbabalik ko, pagbibigay ko, para magkaroon rin ako ng good karma. Okay, yun yung purpose nun. Gumagawa ko ng tama para bumalik sa akin tama din. I hope marami kayo natutunan dito sa video na to. I hope nasagot ko yung tanong mo, Jomar. Comment kayo sa baba kung marami kayo natutunan. And make sure apply nyo kaagad lahat ng mga natutunan nyo. Kung nagustuhan nyo itong video, click nyo yung like. And kung hindi nyo pa na-access yung Walang Paweran Bootcamp, doon ko tinuro yung mga sikreto ng mga uplines kung bakit sinusunod mo sila. Ginagawa mo naman kung ano sinasabi nila pero wala pa rin nangyayari sa'yo. Matagal ka na sa business mo, hindi mo gusto kung ano yung nangyayari sa'yo, ayaw mong gawin yung mga unethical strategies, paano ba talaga kumita ng ethical, doon ko tinuro intensive, wala kasi nun dito sa YouTube, okay? Doon ko tinuro intensive kung paano ka kikita sa network marketing, paano ka magsasucceed sa network marketing sa pagiging ethical networker. So, hanapin mo lang yung link sa description ng video na ito, Walang Paweran Bootcamp, click mo lang yon, libre lang naman yung training na yon. Comment ka dyan sa ibaba kung meron ka rin mga katanungan para next sa mga susunod ko na video, ma-feature kita, mabigyan kita ng shoutout. Okay, so once again, this is Karl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So, see you next time. Once again, maraming salamat sa panonood mo ng mga videos ko. Make sure na mag-subscribe ka and i-click mo yung notification bell nang makakuha ka ng mga notification kung sakasakali na may mga panibago akong videos para ikaw yung unang makakaalam. So, once again, thank you sa panonood mo and see you.